Now two is not enough. What is up, entrepreneurs? Welcome back to my YouTube channel. So today, ang pag-uusapan natin ngayon, ito, share ko sa inyong screen, how to build content marketing plan. So ano nga bang content marketing plan? The reason, guys, na kailangan natin magkaroon ng content marketing plan or gumawa ng content marketing plan is para maplano natin kung paano nga ba tayo gumawa ng content. So kasi kung wala kang content marketing plan, parang magulo yung paggawa mo ng contents, okay? So para kanino nga ba itong topic na to? Itong topic na to is para sa mga tao na kung saan gumagawa ng mga content. So sabihin natin gumagawa ka ng content sa YouTube, Facebook, or Instagram. So kung gumagawa ka ng mga contents, para sa iyo itong video na to. Ngayon, kung hindi ka naman gumagawa ng content, sample, hindi ka pa nakapag-start mag-create ng contents. So itong video na to ay para din sa'yo, okay? So how to build content marketing plan. So naranasan nyo ba, guys, yung tipong pag gagawa ka pala ng video, kaso nga lang hindi mo alam kung ano yung nga ba yung ipopost mo, hindi mo alam kung anong contents yung mga gagawin mo. So itong training na to is makakatulong sa'yo para maplano mo kung paano nga ba gumawa ng content sa different platforms. So ngayon, guys, number one dito is kailangan may product ka. Ano nga bang product na binibenta mo? So kailangan, guys, malaman mo kung ano yung product na binibenta mo, kasi kung hindi mo alam kung ano yung product na binibenta mo or wala ka pang product na binibenta, hindi, kumbaga, gumagawa ka ng contents kaso nga lang, hindi mo alam kung ano nga, para saan nga ba yung contents na yun, okay? So kailangan, guys, kung gumagawa ka ng contents, kailangan may product ka na binibenta or may kung wala ka pang product, syempre, siguro sa future, kailangan may product ka na i-offer sa sunod, okay? So ano nga ba yung mga sa examples ng mga product? So example, either physical product man yan or di kaya digital product. So yung physical product, yun yung mga products na nahawakan mo. Okay, example, itong laruan na to. So, ito yung physical product. And next, digital products. Ibig sabihin ng digital products, yan yung mga products na hindi mo nahawakan. So, pwedeng digital like PDF or di kaya online course, mga ganon. So, ngayon, guys, example, nalaman mo na yung product mo. So, example, napili mo yung digital product. So, example, ang name ng product mo is yung 2-week branding machine. Okay, so, kung saan it's all about sa brand. So, ngayon, guys, kailangan mag-create ka ng keywords mo. So ano nga ba ang keywords mo doon sa product mo na yon? Itong example ng mga keywords, make-up, follow-up, or di kaya meditation, all about sa speaking, sa branding, sa money. Okay, so example, pinili mo yung branding kasi nga yung product mo is all about sa 2-week branding machine. So ang keyword nun is brand. So ngayon, there are 3 types ng keyword. May short keyword, may mid-size keyword, tapos long keyword. Ang short keyword is yun yung pinaka-keyword talaga ng product mo. So, isabihin natin yung pinaka-keyword ng product mo is all about sa brand. Ngayon, guys, kailangan mag-create ka din ng mid-size keyword. Anong mid-size keyword? Example, how to build a brand. So, ibig sabihin, yung product mo is all about sa paano nga ba gumawa ng brand. Okay? And ang long keyword is how to build a brand for millennial entrepreneurs. So, ibig sabihin, guys, since gumagawa ka ng keywords, nagiging mas detail at mas magiging specific yung offer mo sa mga tao. So, ngayon, guys, sabihin natin na nagawa mo na yung keyword mo. Ang next dun, guys, kailangan malaman mo ang goal mo. Ano nga ba yung goal mo? Okay? So, sa example sa mga goals is bakit ka nga ba kung gumagawa ng contents is to share your message. Okay? So, or di kaya yung goal mo is to get 200 followers this month of May. Parang ganun. O di kaya to earn 50,000 pesos this month of May. Or to build trust from followers. So, bakit ka gumagawa ng contents? Para mag-build ka ng trust. Or di kaya to buy my first camera. Okay? And next doon is, o di kaya gumagawa ka ng contents is para to solve the problems of your audience. Ngayon, ang next dun, sabihin natin na nalaman mo na yung goal mo. Ang next dun, guys, sino nga ba yung target audience mo? So, pag-usapan naman natin dito, guys, yung audience. Sino nga ba yung mga target audience mo? Kasi, guys, kailangan malaman mo yung kung sino nga ba yung target audience mo. Kasi if you are targeting everyone, you will get no one. So, kailangan, guys, specific yung audience mo para at least kumbaga, kung ako yung audience, parang matatamaan talaga ako sa message ko, parang gano'n. So, mas magiging powerful yung message mo. Ngayon, guys, sa audience,
there are three types of audience. Meron dito guys na cold audience. Ito yung mga tao na wala pa silang alam. Okay? And next doon is yung warm and yung next doon is yung hot. So, i-explain ko sa inyo yung bawat isa. Ngayon guys, kung mapansin nyo dito, merong unaware, problem-aware, solution-aware, product-aware, and fully aware. Yan yung mga different types of audience. Ngayon guys, ano nga ba yung unaware? Itong unaware na to guys, ito yung mga tao na hindi nila alam na may problem sila or di kaya hindi nila alam na bakit siya hindi nagkakaroon ng sales dahil wala siyang brand, parang ganun. So, he is unaware. So, itong unaware na to guys is he is not problem aware and solution aware. So, hindi niya alam yung solution and hindi niya din alam yung problem, parang ganun. And meron dito guys na problem aware. Ito yung tao na alam na niya na may problema siya. Kaso nga lang, hindi niya alam yung solution. Okay? So, and ang next target audience dito guys is yung solution aware. Alam niya na may problema siya. Alam na din yung solution. Kaso nga lang, hindi niya alam kung anong product ang pwede sa problem niya. Okay? And ang next dun guys is yung product aware. Ang product aware is yun yung mga tao na kung saan alam niya na may problem siya, alam din niya na may solution sa problem niya, alam din niya yung mga products na pwede niyang kunin para masolusyon yung problem niya. Kaso nga lang, yun nga lang, nagpipili pa siya kung ano nga ba, kung product A nga ba, product B, or product C. Hindi mo pa siya customer, parang ganun. Hindi pa niya nabibili yung products mo. So, yun yung product aware. And next ito guys is yung fully aware na kung saan alam niya na may problem siya, solution, and alam din niya na may product ang ino-offer and bumili na siya sa'yo. So, ito yung mga tao guys na sobrang hot kasi nga pwede mo sila i-offer na mga mas higher package na dyan sa product mo. Okay? So, ngayon guys, itong unaware na to, ito yung tinatawag nating cold audience. So, ibig sabihin, kung gumagawa ka ng contents, ibig sabihin, yung message mo is kailangan para sa mga tao na hindi pa nila alam yung product mo or di kaya yung ino-offer mo. So now guys, ano naman ang mga warm audience? Itong mga warm audience na to, ito yung mga problem aware and solution aware. So kumbaga, kahit papano may madali na lang sila bentahan kasi nga alam na nila na may problem sila. So ang kailangan nilang gawin is masolusyonan yung problem nila and kailangan mo may offer yung product sa kanila para masolusyonan yung problem nila. And ang next dito guys is yung hot audience. Ito yung product aware and fully aware. Okay, so ibig sabihin guys, itong mga product aware and fully aware, ito yung mga hot audience na kung saan ito yung mga sobrang dali na lang sa kanilang benta kasi nga alam na nila yung product mo kaso nga lang may mga pinagpipilian pa sila. Okay, so sobrang dali na lang sa kanilang benta kasi nga konting persuasion na lang yung kailangan mo sa kanila. Hindi yung tipong i-convince mo pa sila ng 100% kasi nga fully aware na sila or di kaya product aware na sila. Ang kailangan mo lang gawin is ma-share mo ng tama yung message mo sa kanila. So ngayon guys, kung magbebenta ka or sabi natin gumagawa ka ng contents, mas maganda unahin mong i-target yung mga hot audience kasi nga sila yung parang lowest hanging fruit na kung saan parang ang kailangan mo lang gawin is konting persuasion na lang bibili niya sila sa'yo. Okay? Parang ganun. So, next ito guys is yung brainstorm content ideas. Ano nga bang gusto mong marinig ng audience mo sa'yo? So, example, alam mo na yung audience mo. Ang next naman dito guys, ano nga ba yung content na gagawin mo sa kanila? So, dito guys, parang mag-brainstorm ka ng content ideas. So, ngayon guys, sa paggawa ng content, so, it is divided sa tatlo. So, ito yung ginagawa ko kung paano nga ba ako gumawa ng contents. So, unang-una dito guys, kailangan mo muna malaman kung ano nga ba yung kailangan ng audience mo. Okay? Kasi kung hindi mo alam kung ano yung kailangan niya, so parang gumagawa ka na ng contest kasi nga lang hindi naman kailangan ng audience mo. Kailangan guys, malaman kung ano nga ba yung mga wants ng audience mo. Okay? So next naman dito guys, kailangan mo ma-construct yung message mo. So kung gumagawa ka ng contents, kailangan mag-construct ka ng sarili mong message. Ano nga ba sa tingin mo yung message mo or yung gagawin mo content sa kanila? And ang next dito guys is yung other marketers message. So kung gumagawa ko ng content guys, ang ginagawa ko, inaalam ko muna yung wants nila and next doon, ginagawa ko yung sarili kong message sa kanila and ang next doon is yung nanonood ako ng mga videos or mga contents ng ibang tao para at least ma-model ko sila. Kailangan nyo kasi guys malaman na begin with end in mind. Ibig sabihin nun,
may mga tao na gumagawa ng contents, may mga tao na successful, may mga tao na sobrang daming views. Ibig sabihin, kung madaming views, ibig sabihin, yun yung kailangan talaga ng tao. So, ibig sabihin guys, ang content mo, it is made up of your audience wants and yung message mo and yung other people's message. Yung other marketers' message ito guys is para ma-model mo kung ano nga ba yung mga gumagana na. Okay? So, hindi ka na mag-iisip kung ano nga ba yung mga gumagana. So, that builds up your own content. Okay? And ang next dito guys is kailangan mag-decide ka ano nga ba yung type na content na gagawin mo. So, these are the different types of contents. Meron tayo dito yung tinatawag na long videos, mini videos, o di kaya photos, vlogs, or IG, FB stories, or di kaya podcast at madami pang iba. So, yan yung mga different types of contents. So, sabihin natin guys, yung pinili mo is yung long videos. Ang next naman dito guys, natatanungin mo sa sarili mo, where to shoot. So, saan ka nga ba mag-shoot ng videos? So, pwedeng in front of laptop, green screen, via Zoom, swimming pool, or di kaya using natural light with clear board outside the house. So, with the ring light inside the house. Tapos with presentation. Yan yung mga different places na kung saan pwede ka mag-shoot ng iyong videos. Sabihin natin guys, yung pinili mo dito is yung in front of the laptop with the ring light at with presentation. Ang next naman dito guys is frequency. Gaano nga ba kadami yung gagawin mo sa isang araw o sa isang linggo or sa 1 month or 1 year? So, every kailan ka nga ba magpo-post ng contents? So, ngayon guys, sabi natin, example, 5 videos a month, 23 photos a week, 9 tweets a day, or di kaya 2 blog posts a week. So, sabi natin, pinili mo yung 5 videos a month. Next dito guys, paano mo nga ba ma-automate yung buong content post mo? So, ibig sabihin ng automation is kung saan hindi mo na kailangan mag-manually post. Ibig sabihin doon guys, nag-advance scheduling ka. So, itong advance scheduling na to guys is pwedeng mag-hire ka ng someone na kung saan siya yung magpo-post ng mga contents mo, or di kaya pwede kang gumamit ng software na siya na yung magsischedule ng mga contents mo. Okay? And ang next dito guys is monetize. So, syempre, gumagawa ka nga ng contents, hindi naman pwede na hindi ka kumita doon sa contents na ginagawa mo. Okay? So, paano mo nga ba pagkakitaan yung mga content ideas mo? So, ngayon guys, dito sa monetize na to, magde-decide ka kung ano nga ba yung way mo para pagkitaan yung contents mo. So, these are the different types. So, example, mag-host ka ng live selling sa Facebook. Okay? So, or di kaya gamitin mo yung messenger and email marketing. Or di kaya create ka ng Facebook ads, or di kaya mag-host ka ng mga live webinars, or di kaya host a free challenge. So, pwede din yun. Or di kaya create a shareable content with an affiliate link. Ako saan gumagawa ka ng mga shareable contents, tapos doon sa ilalim ng description may affiliate link doon, and doon bibili yung mga audience mo. Okay? Or di kaya gumawa ka ng online course, and yung online course na yun yung ibibenta mo sa kanila. Okay? Kasi guys, useless din yung mga contents na ginagawa mo kung hindi mo alam kung paano nga ba mag-monetize. Okay? So ngayon guys, andito tayo ngayon sa ating computer, and ipapakita ko sa inyo kung paano ko nga ba ginagawa yung content creation. So kung mapansin nyo dito guys, linagay ko dito yung product na ino-offer ko. So ang product na ino-offer ko is yung 2-week branding machine. Okay? And makikita mo dito, yung main keyword ko is it's all about branding. So, ibig sabihin, yung product ko is all about branding. And yung mid-size keyword ko is how to build a brand. Okay? And dito naman, ang long keyword ko naman is how to build a brand for millennial entrepreneurs. And ang audience ko is cold audience. And ang type na content na gagawin ko is YouTube video. Dito naman sa part na to, maghahanap naman ako ng mga taong imo-model ko. So, sino nga ba yung mga taong imo-model ko? So, pumunta ko dito sa Chrome, and search natin dito yung how to build a brand for millennial entrepreneurs. So ngayon guys, maghahanap ako dito ng content na
parang related siya sa gusto kong gawing video. So example guys, itong pinili mo is yung kay Elon Musk on millennials and how to start a business. So ang gagawin ko, hindi ko ikakopy yung buong video niya kasi once na kinopy mo siya, so that is unethical. Ang gagawin mo lang is imo-model mo lang, kuha ka lang ng kaunting tips sa kanya, and syempre sasamahan mo ng sarili mong message and syempre yung wants ng audience mo. So ang gagawin ko is ikakopy ko itong title niya para malaman ko kung saan ko siya kinuha, and syempre yung link ng video na ito. Pagkatapos nun, ilalagay ko din dito yung creator ng video. Tapos dito naman guys, magde-decide naman ako kung saan nga ba ako mag-shoot ng aking video. Okay? Para at least ma-advance plan ko kung saan nga ba ako mag-shoot. And after that, once na okay na yan, ang gagawin ko naman is papanoorin ko naman itong video na to, and kung ano nga ba yung mga natutunan ko doon, kukunin ko yun, and syempre ilalagay ko doon yung sarili kong message at dadagdagan ko pa ng sarili ko ng content. Para at least makita mo na kung ano yung what's working and masamahan mo ng sarili mong message, and kasama din yung audience wants mo doon. Okay? And example, nagawa ko na yung content, ilalagay ko din dito kung ano yung magiging YouTube title ko. Ngayon guys, kung mapansin mo dito, color blue siya, tapos green at red. Itong color blue na to, ito yung mga para sa mga cold audience. Itong green na to para sa mga warm audience, and itong red na to is para sa mga hot audience. So para at least ma-monitor ko kung anong content nga ba yung mga gagawin ko. So ngayon guys, makita mo dyan sa description below ang itong marketing plan na to, and pwede mo siya ma-download for free. Okay? So all in all guys, ano nga ba yung mga key takeaways mo? Ano nga ba yung mga natutunan mo dito sa video na ito? Comment down below para at least ma-share mo din kung ano nga ba yung mga natutunan mo. So ang key takeaway ko naman guys is kailangan pag nag-create ka ng contents, kailangan may plano talaga yan. Yun yung tinatawag na content marketing plan, kasi once na may content marketing plan ka, talagang magiging effective yung message mo sa audience mo, magiging specific ka, at syempre hindi ka maguguluhan sa pag-create ng mga content. So kumbaga, nag-advance plan ka sa mga future contents mo. I hope guys na dito sa mga tips and tricks na share ko sa inyo is makatulong sa inyo sa paggawa ng mga content sa future, sa pagplan ng mga content sa future. And syempre, I hope nakatulong itong video na to sa inyo, and comment down below kung ano nga ba yung mga hindi ko pa nasabi or di kaya kailangan ko pang idagdag dito sa mga tips na ito. Yun lang guys, become successful, do what you love, enjoy life. More blessings to come. See you next time. Bye!